Hello, good afternoon mga kakusina. This is Flor again from FLORFINA'S kitchen. Ayan, kumusta ang lahat? Ngayong hapon, gagawa tayo ng merienda. Gagawa lang ako ng easy. Magpa-popcorn lang ako. Old school. Ibig sabihin, gagawa ako ng popcorn. Yung way na noon pa ba yung wala pang microwave bowl, mga ganyan. So, ang sangkap lang na gagamitin natin is popcorn. Gagamit ako ng 2 cup. Ayan siya. Ayan. Yellow popcorn. Ayan. I-preheat lang natin yung ano natin. Ayan. Ito, kakusina, ito ang gagamitin ko na, ayan siya, oh. Yung regular pot lang ba siya? Ayan. Painitin lang natin yan. At saka, ang isa pang gagamitin ko ay olive oil and salt lang. Ayan, 3 ingredients. Popcorn. Tapos, yung salt at saka olive oil. Ayan. Ayan, mga kakusina, ayan lang ang ingredients natin sa paggawa ng popcorn. Ayan, olive oil, corn, at saka salt. Ayan. Makukontrol naman ninyo kung ilang salt ang ilalagay nyo dyan. Konting salt lang. Ayan. Yun lang ang gagamitin ko. Walang butter, walang kasi simple lang yan. Yung olive oil, corn and salt lang siya. Ayan. Habang pinapainit natin yung yung pot natin. Ayan siya, oh. Ayan. Ano ba yun? Okay. Anyway, gagamitan natin mga mamsi, mga kakusina ng olive oil. Yung mga lumang style pa natin paggawa. Yan. Mga 2 tablespoon yan gagawin ko. Ayan. Pag mainit na siya, ilalagay natin yung corn natin. Ayan. Ayan, mainit na yung oil na ginamit na natin, yung olive oil. Ngayon, ilagay na natin yung corn natin. Ayan. 2 cups ang gagamitin natin, guys. Ayan. Lagyan pa natin ng 1 cup. Ayan siya. Tapos, mag-start na siya, guys. Okay. Lagyan na rin natin siya. Ay! Sus! Hold on. Kasi sabi ko sa inyo, pag kayo nasa kusina, hindi talaga may mga oops talaga kayo. Ayan. Tanggalan natin ng salt. Kasi ayaw nyo naman siya, very salty. Kita nyo guys, nag-umpisa na. Ngayon, ang gawin natin, takpan natin ito. Ayan. Takpan natin at hanggang mag-pop. Ayan. Antayin lang natin siya. Alright. Guys, tingnan natin ito. Ayan na. Ayan. Sandali lang yan, guys. Wala pang mga 3 minutes. Ayan. Ayan. So, patayin na natin yung apoy natin. Tapos, ilagay ngayon natin sa malaki na bowl. Ayan. Okay, eto na guys, yung popcorn natin. Ayan, sandali lang gumawa niyan. Ilagay nyo lang sa pot. Lagyan nyo ng either butter or olive oil or anything you want. Ayan, yung toppings niya kung gusto nyo maglagay ng cheese. Ayan, pero ako gusto ko lang talaga yung very easy. Gusto ko lang yung olive oil and salt. Ayan, okay na sa akin yan. Ayan. Ayan mga mommies. Ito
ito, napakadaling gawin na merienda para sa ating mga chikiting, lalo na pagkatapos nila ng module. Ayan, mga gutom yan. Ayan, kaya ito, isang idea para lang kayo'y may maibigay sa mga chikiting before dinner. Huwag naman yung masyadong malapit na sa dinner kasi mawawala naman sila ng ganang kumain. Ayan, so ayan na yung popcorn natin. Ayan, samahan mo yan ng juice or anything to drink. Ayan. Okay. Masarap yan. Yan mga mamis, eto, kailangan may partner yan siya. Ayan. Alam nyo tayong mga mamis, kailangan din natin ng time para sa sarili sa hapon. Lalo na pag kayo ay nagtatrabaho, pagod na sa trabaho, sa opisina, o kaya kung full-time mom naman kayo, kaya talaga namang napakahirap talaga mag-alaga ng mga anak natin, lalo na pag marami sila. O, mag-module pa kayo. Ayan. Kompleto na yan mga mamis. Kaya ako ready na sa sa merienda time. Anong sa inyo? Bali kayo at tayo mag-merienda ng popcorn. Ang sarap naman ng popcorn na yan. Perfect ang pagkaano niya, pagka-pop. Ayan, tamang-tama lang siya. Ayan, depende kung gaano kadami yung gagamitin yung popcorn mga mamis. Ako gumamit ako ng 2 cups ng yung corn. Ayan, tapos 2 tablespoon din na mga yung olive oil at saka 1 teaspoon na salt. Ayan, pwede na yan. Okay mga mamis, mga kakusina, thank you for staying again with me today with sa aking video. Ayan, sana nakapagbigay na naman ako ng idea kung anong gagawin yung merienda para sa pamilya, lalong-lalo na sa mga bata dyan. Ayan, maganda rin idea yan pag kayo nanonood ng movies, movie marathon. Ayan, yan ang bagay niyan. Ayan, kaya sa lahat po ng mga subscribers ko, salamat. Thank you for watching. At kung hindi pa kayo nakasubscribe, please subscribe and hit the bell so you get notified if I have a new video para hindi kayo ma-miss out. Ayan. Thank you again. Bye!